Live mula sa GMA Network Center. Ito ang 24 Oras. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Pinahirapan at pinagbantaan pang lalagariin ang kamay ng isang lalaki sa Palawan. Ang biktima nagnakaw raw, pero sabi ng pulisya walang puwang ang umano'y panunorture. Ang isa sa mga nanakit ay kagawad pa man din ng barangay. Ang nahuli kam na kalupitan na ipinost pa sa TikTok ay tinutukan ng eksklusibo ni Emil Sumangil. Pangina nyo, binibigyan tayo mga ninanakaw nyong, kayo no? Sa may ano po, dyan siya po doon sa may ano, Barangay 6, sa may Kilate, ano po, Kilate Milani. Alam niya nanakaw yun? Opo. Alam niya po. Isa ito sa mga ebidensyang hawak ngayon ng pulisya sa umano'y ginawang pag-torture sa isang lalaking nahuling nagnakaw daw ng kable sa Barangay 3, Coron, Palawan. Kinilala ng pulisya ang lalaking inaresto na si Carlo Layaog, 23 anyos. Galing nyo talaga. Iba na naman ang kasama magnakaw. Ang maririnig sa video na nakikipag-usap kay Carlo ay ang barangay kagawad at ilang pang sibilyan daw na nakahuli sa kanya. Uy! Tingin dito, tingin. Anong sasabihin mo sa mga kapwa mo magnanakaw na naman? Sa mga kapwa ako magnanakaw. Huwag na kayo ulit magnakaw. Bakit? Kasi kung gusto nyo pa magnakaw, magsitago-tago na kayo. Ang unang video, hindi pa malinaw sa pulisya kung sino ang kubuha. Pero ang ikalawang video na mas wide ang anggulo at kuha rin sa may pamilyang bayan kung saan nadakip si Carlo, kuha raw ng kanyang kaibigan na nagkataong naparaan sa lugar. Dito makikita na mas tila kinakawawa si Carlo. Ano sabihin mo? Hindi na ulit, sir. Hindi na ulit, pero anong ginagawa mo? Hindi na ulit pa rin po, sir. Bakit inuulit mo? Bakit inuulit mo? Sa huli, isang lalaki na may bitbit na lagari ang lalapit kay Carlo. Laban na po! Dito na matatapos ang video at hindi na malinaw kung ano ang sunod na nangyari kay Carlo. Nangyari ito bandang alas 4 ng madaling araw noong June 27 pagkatapos na madakip si Carlo. Alas 7 ng umaga, dinala siya ng barangay sa police station para sa pagsasampa ng kaso. Napansin namin na medyo mahina yung kanyang pangangatawan at nahirapan sa huminga. Pinadala namin siya sa hospital. Kinabukasan, namatay si Carlo at ang cause of death, traumatic brain injury. Kung ganun naman po yung ginawa ni Carlo, dapat po hinatid na lang nila dun sa police station. Kinakitaan din siya ng mga pasa at sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nakuha namin yung eyewitness na yun pala ang kumuha ng video. So nakuha na namin ng statement. Yung result ng medical legal examination at saka nung death certificate, nag-corroborate doon sa nakita nating video at saka doon sa statement ng ating eyewitness. Naglakas ang loob na lang po kung mag-pasimple ng video. Para kung sakaling anong nangyari doon sa tao na binubugbog nila, kahit pa paano may makatulong po ako doon sa ganong sitwasyon. Mayroon akong katibayan. Sinampahan na ng kasong paglabag sa Anti-Torture Act ang suspect sa kaso na si Barangay Kagawad Paul John Abe. So ngayon po, no comment po po kami at inaantay na lang po namin na yung abogado na lang po namin yung makapagbigay sa inyo ng aming side. Sinusubok pa namin makuna ng panig ang sibilyan na isa pa sa mga kinasuhan na si Jules Mayo. Ang kaanak ng biktima, desididong makamit ang hustisya. They did not see him take the cables. Yung victim na yan, known yan around the area as somebody na may kapansanan sa mind, sa brain. So he's a little slow. Nagmamakawa na yung tao. Kinugulpi pa nila. The family has decided that we will file our own case and it is for murder. Sa dinami-dami nila, pinagtulungan nila ang isang helpless na tao. Emil Sumangil, Nakatutok, 24 Oras. Pinanindigan ng Philippine Air Force na walang problema ang nag-crash na C-130 bago ito lumipad. Kasunod yan ang pahayag ng ilang kaanak na mga nasawing sundalo na may diprensya na raw ang eroplano bago ito bumiyahe patungong Sulu. Nakatutok si Chino Gaston. Bago pa lumipad pahulo, may pag-aalinlangan na raw ang ilang kaanak ng mga sundalong nasawi sa sinawimpalad na C-130 cargo aircraft sa Sulu. Sa kwento kahapon sa GMA News ni Mabel, asawa ni Corporal Carlo Dapanas na namatay sa crash, nabanggit daw ng asawa niya na may aberya raw ang eroplano bago ang kanilang flight, bagamat hindi raw nito nasabi kung ano yung problema. Ang sabi niya, yung sinakyan daw ng C-130 airplane, may ano daw yung sakyanan nila, may problem daw sir, sabi ng asawa ko. Huwag mo kalimutan, mahal na mahal ka namin. Ang ama naman ni First Lieutenant Sheena Alexandria Tato na si Wilfredo ayaw pa raw sanang pasakayin ng eroplano ang anak matapos nitong ikwento sa kanya na may problema raw ang flight. Pero ang sabi ng Philippine Air Force, wala raw ni radyo ang mga piloto ng C-130 na anumang problema mula nang umalis ito sa Villamor Air Base. Posibleng ang narinig daw na problema ay pagkakaantala dala ng mga regular na maintenance at check sa eroplano. All of the aircraft is going through pre-flight, through flight and post-flight inspections. Okay. So may mga kailangan i-maintain, may kailangan na tawag dito, asikasuhin sa mga eroplano. Siguro yun yung mga sinasabi po nila. But alam naman po natin that the aircraft will never fly pag may problema. Base rin daw sa kanilang flight protocols, hindi papayagang lumipad ang eroplano kapag merong sira o problema. At bago lumipad, may flight checklist na kailangan gawin ang mga piloto. Masusundan ito ng pag-check ng mga aparato at status ng aircraft habang umaandar. Pagpasado sa final check, saka lang magsisimula ang pag-take off ng eroplano. Ang flight crew ng C-130 sa pangunguna ni Major Michael Vincent Benolerao, Major Emmanuel Macalintal at First Lieutenant Joseph Hintay, veteranong crew ng C-130 na kasama sa mga sumundo ng mga donasyong PPE at iba pang supply mula China at ibang bansa. Patuloy ang pag-recover ng mga pira-pirasong bahagi ng eroplano sa crash site bilang bahagi ng aircraft accident investigation. Ang data flight recorder at cockpit voice recorders ng eroplano pinadala na sa Amerika para buksan at suriin. Bagamat hindi pa tapos ang investigasyon, nabanggit kahapon ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na posibleng kombinasyon ng pilot error at malakas na hangin ang dahilan ng pagbagsak ng C-130. Hindi siya nakapag-minor dahil mayroong hangin sa likod na malakas. Parang tinutulak siya gano'n. No? Ayon sa dating commercial at Air Force pilot at dating opisyal ng Civil Aviation Authority o CAAP na si Captain John Andrews, tailwind ang tawag sa malakas na hanging umiihip sa kaparehong direksyong tinatahak ng eroplano. Isa raw ito sa mga iniiwasan ng mga piloto kapag palanding sa runway. Tinutulak namin si ground speed is faster, so your stopping distance is going to be longer. You land towards the other end of the runway. Normally, a pilot will never land in tailwind. It is very dangerous. You are in fact decreasing the length of the runway available to you. Ang normal na procedure daw kung may tailwind ayon kay Andrews ay umikot at maglanding mula sa kabilang dulo ng runway pasalubong sa hangin. Sa datos mula sa GMA News Research, 44 na ang mga aircraft ng gobyerno ang nadisgrasya mula noong taong 2000. 155 ang nasawi. Sa mga yan, pinakamarami na ang nasawi ngayong taon. Hindi pa man kasi tatatapos ang taon, 4 na aircraft na ng Philippine Air Force ang nadisgrasya. January 16, bumagsak ang isang UH-1H Huey helicopter sa Bukidnon. Isang MD-520 attack helicopter naman ang bumagsak sa Bohol noong Abril at nasundan ng pag-crash ng S-70I Black Hawk helicopter noong June 23 sa may Kapas Tarlac. Pinakamarami sa mga nadisgrasyang aircraft ng gobyerno ay mga helicopter, eroplano, trainer aircraft at fighter jet. Sa datos na ito, 2 ang C-130. Noong 2008, isang C-130 plane ang bumagsak sa Davao Gulf kung saan 11 ang namatay. Meron pang isang C-130 na bumagsak noong 1993 sa Camarines Sur kung saan 30 ang nasawi. Chino Gaston, nakatutok, 24 oras. Sa gitna ng kakulangan sa supply ng bakuna, nagbabala si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga umano'y nagbebenta ng COVID vaccines mula sa gobyerno. Nakatutok si Ivan Mayrina. hold power. Nakarating na sa Pangulo ang tungkol sa nabuking na pagbebenta ng bakuna kontra COVID-19 kung saan isa sa mga sangkot kawani pa man din ng isang public hospital sa Maynila. This is very alarming. We condemn these acts and we will not allow perpetrators to go unpunished. I order every relevant authority to investigate this matter thoroughly and press charges accordingly. Again, let me reiterate to everyone, the COVID-19 vaccines given by the government are not for sale, so do not press your luck too far. You might regret it. Warning ko lang sa inyo yan. Problema pa naman ngayon ang supply ng bakuna at sa ilang lungsod sa Metro Manila at karating lugar, natigil ng pagbibigay ng first dose. Paliwanag ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr., may mga hindi maiwasang delay. May mga tinatawag po tayo na mga lean weeks o yung tinatawag namin yung tagtuyot na ano po na tinatawag natin na mga araw na napakahirap po ng supply during the first week and last week of the month. Kasi po during the first day of the day of the month, nagkakaroon po sila ng tinatawag na preparation for deployment. So nagde-deploy po sila sa mga second week pa po. And then yung last week nangyayari, nakakaroon po sila ng inventory at nagkakaroon ng redeployment yung mga manufacturers. Pero kapag may sapat na raw na supply ng bakuna, pwede nang gamitin ng Pfizer para sa mga edad 13 pataas. Ang Sinovac nag-apply na rin ng EUA para sa edad 3 taon pataas. Ito po inaaral natin siguro within the month to see if we will be able to allow the use of Sinovac in children. Patuloy din ang mahigpit na pagbabantay sa mga bagong variant sa pamamagitan ng genomic sequencing. Ang Delta variant hindi pa naman nagkakaroon ng community transmission pero sa ngayon, ayon kay Health Secretary Francisco Duque, ang South Africa o Beta variant na raw ang pinakamarami sa mga naitatalang COVID cases sa bansa. Ayon sa Octa Research, kung magtutuloy-tuloy ang bilis ng vaccination sa Metro Manila, maaaring maging Delta variant resilient ang NCR. Pero ayaw magpakasiguro rito ng Philippine Genome Center. Mahirap pagsagot ng Delta resiliency sa mga emergent itong mga variants, variants of concern, and variants of interest. Ang ating panangga po talaga, number 1 is getting ourselves vaccinated. Kasi kahit naman tayo madapuan pa, pero yung symptoms po maging gentle lang o maging mild lang. Sa Talk to the People ng Pangulo, nabalik din ang usapan kina dating Senador Antonio Trillanes at Senador Manny Pacquiao ng ungkatin nito ni Presidential Legal Counsel Salvador Panelo. Si Trillanes, parehan ni Pacquiao yan, they want to, hold power because they must have, may nakita siguro silang magandang oportunidad nila para sa kanila. Well, I leave Trillanes to you. Ikaw na ang bahala sa kanya kung anuhin mo yan. Daldal yan. Hindi naman lumaban ng debate yan. Samantala, nagparating din ang pakikiramay ang Pangulo sa mga sundalong namatay sa pagbagsak ng C-130 plane sa Sulu. Ivan Mayrina, Nakatutok, 24 Oras. Ang masayang tagpo bago ang malagim na pagbagsak ng C-130 plane sa Sulu, nakuha na ng video sa TikTok ng isa sa mga nakaligtas. Ang kwento pa ng sundalong survivor, inakala raw ng marami na kabilang siya sa mga nasawi. Nakatutok si Marisol Abduraman. Exclusive. Kuha ito ilang minuto bago mag-take off ang C-130 sa Lumbia Airport sa Cagayan de Oro City noong Linggo. Sa video na in-upload sa TikTok ni Private First Class Nathaniel Bongkayaw, makikita ang mga sundalo na pumipila na pasakay ng C-130. Bakas pa sa mukha ni Bongkayaw ang excitement sa deployment nila pupuntang Holo, Sulu. Ang caption pa nga niya sa isang video, "Magkikita rin tayo mga mahal ko sa buhay." Nag-video rin siya habang pa-take off ang C-130. May video rin siya habang nasa ere na ang C-130. Maririnig pa ang tawanan at kantsawan ng mga kasamahan niyang sundalo sa loob ng eroplano. Pero ilang oras ang makalipas, ang C-130 na sinakyan nila bumagsak sa Patikul, Sulu. Mabilis. Sa tindi ng pinsala, nangamba ang mga kaanak at kaibigan ni Bongkayaw sa kanyang sinapit. Pero lahat sila nagulat sa naging sunod na laman ng TikTok ni Bong Kayaw. Sa nasabing wala na po ako, masurvive po ako mga Lodi. Salamat po sa suporta niyo. Isa po akong survivor sa plane crash. Salamat po sa lahat ng suporta sa akin. Salamat po. Natunto namin si Bong Kayaw sa Camp Navarro General Hospital sa Zamboanga City. Kwento niya, masaya raw sila ng araw na yon bago ang kanilang flight. Sabi ko ma'am sa kasama ko, TikTok tayo buddy kasi remembrance na natin sa pakalis natin dito kasi malaya na tayo. So, TikTok kami nun ma'am. Sobrang saya nga yung mga mukha namin nun ma'am. Hindi ma-feel yung kaya namin nun. Kasi yan po talaga yun. Nakaligtas si Bong Kayaw matapos tumalon sa C-130 pero sunog ang kanyang mukha at kamay. Dumampi talaga sa akin yung apoy. Tapos yung ano na ma'am, yung bag na kinabar ko sa katawan ko ma'am, yun ang dinala ko pag talon ma'am para hindi talaga ako mapuruhan ma'am sa apoy. Gaya ng kwento ng ibang nakaligtas, sabi ni Bong Kayaw, nakapag-landing naman daw ang eroplano. Yun nga lang, sa gitna na siya nakalanding ma'am. Sa gitna na siya ng runway siya nakalanding. Yes ma'am. Tapos ma'am, yung paglanding niya ma'am is hindi yung normal na paglanding ma'am kasi malakas yung pagkalabog niya. Tapos nag-bounce pa siya ma'am. So, yung takbo ng C-130, ma'am, is kumakalog-kalog na. Inattempt ng piloto na paliparin, ma'am. So, nakalipad siya, ma'am, pero nahulog agad kami, ma'am. Siya raw ang huling nakatalon mula sa C-130. After 4 minutes, ma'am, sumabog na, ma'am. So, wala na. Patay na silang lahat. Labis-labis ang paghingi ng tawad ni Bong Kayaw sa kanyang mga kabaro na hindi na raw niya nagawang tulungan. Pasensya na kayo, kahit pilit kong tulungan kayo, hindi ko magawa kasi kahit sa sarili ko, nahirapan din ako ng panahon na yun. At sana huwag kayong mag-aalit sa akin kasi kung meron lang akong magawa ng panahon na yun, buhay tayong lahat ngayon. Patawarin niyo po ako, mga kasama ko. Sana patawad niyo ako. Ayon kay Bong Kayaw, nagpasya siyang mag-post muli ng TikTok sa ospital dahil marami raw nagpaabot ng pakikiramay sa kanyang pamilya matapos kumalat ang balita tungkol sa pagbagsak ng C-130. Marami nagpo-post, ma'am, napatay na ako. Tapos marami nagpo-post, RIP na ako. Condolence, ganun ma'am, marami talaga. Saan nagkukulang sir sa family niyo po? Opo ma'am. Nagdulot man ng matinding takot para sa ilang nakaligtas ang nangyaring trahedya, hinding-hindi raw nila tatalikuran ang kanilang sinumpaang tungkulin sa bayan at sa kanilang pagbalik sa serbisyo. Alay din daw nila ito sa kanilang mga kabaro na sinuwimpalad sa C-130. Mula rito sa Zamboanga City, Marisol Abduraman, nakatuto 24 oras. Umuwi na ng bansa ang dalawang OFW matapos umanong halayin ng kanilang amo sa Saudi Arabia. Babala ng Department of Land, Labor and Employment, posibleng ikonsidera ni Pangulong Duterte ang pagdedeklara ng ban sa Saudi kung hindi mabibigyan ng hustisya ang ating mga kababayan. Nakatutok si JP Soriano. June 17, nang ibalita ng 24 oras ang kaso ng Pinay household service worker na itinago namin sa pangalang Rose. Biktima siya ng pangahalay ng kanyang employer sa Saudi Arabia. Binaboy niya po ako, pinuwersa niya ako, inilan niya ako, sir. Matapos maipalabas ang balita, agad na ni-rescue at tinulungan ng Philippine Embassy sa Saudi Arabia si Rose. Nang masuri sa ospital, napatunayan sa medical records na nakaranas siya ng pang-aabuso. Nakauwi na si Rose sa bansa nitong June 25. Nasa isang quarantine facility na siya ngayon at malapit nang makapiling ang kanyang mga anak. Habang sinisikap pang makakuha ng hustisya para kay Rose, isa pang Pinay domestic helper ang nabiktima ng kaparehong pang-aabuso mula sa dalawang Saudi national. kinumpirma na ito ng Philippine Overseas Labor Office o POLO sa Riyadh kay Labor Secretary Silvestre Bello III at itinago sa pangalang Michelle ang biktima. She was sexually abused, meaning raped, by her former employer who is a policeman and yung present employer niya. As a result of which she was, she is now pregnant for 2 months. Ayon sa kalihim, nakauwi na rin si Michelle at inutusan na ang POEA na umaksyon sa mga nag-recruit at employer ni Michelle. While the investigation is ongoing, I am putting both the Foreign Recruitment Agency and the Philippine Recruitment Agency under suspension. Sabi ni Bello, pwede pang habulin ang kaso ni Michelle at tinutulungan na ng legal team ng Assistance to Nationals ng DFA. If you don't get justice, then it's not perfect that the President may again consider declaring a ban to Saudi Arabia if we don't get justice for our OFW. Nito lang Hunyo nagpadala ng sulat si Pangulong Duterte sa hari ng Saudi Arabia kung saan isa sa mga hiniling niya ay labor reform initiatives at pagtatanggal sa kafala o sponsorship system. Bukas daw ang Saudi Arabia na makipagtulungan sa Pilipinas para sa renegotiation ng Memorandum of Agreement para sa mga labor reform initiatives. JP Soriano, Nakatutok 24 Oras. 5 beses pumutok ang bulkang Taal kaninang umaga. Pinakamarami na yan mula nang iakyat sa Alert Level 3 ang bulkan. Nakatutok si Salima Refran. Sa time-lapse video na kuha 5:18 ng umaga, muling nagka-phreatomagmatic eruption ng bulkang Taal. Nagkakaroon ng phreatomagmatic eruption kapag nagkaroon ng interaksyon ng tubig at magma. Tumagal na mahigit 1 minuto ang pagputok na may taas na 300 metro. 8:47 a.m. nagkaroon ng 7 minutong phreatomagmatic burst na may 200 hanggang 300 metrong taas. 9:15 a.m. nagkaroon ng 2 minutong pagputok na kalahating kilometro ang taas. 9:26 nasundan ito ng 5 minutong phreatomagmatic eruption na may taas sa 500 meters. 11:56 a.m. naman nangyari ang 200 metrong phreatomagmatic burst. Ito na ang pinakamaraming pagputok ng Taal sa loob ng isang araw mula nang itaas sa Alert Level 3 ang bulkan noong 1 linggo. Yun yung ina-expect naman nating activity sa Alert Level 3 status. Okay yung maliliit na pagsabog kasi nare-relieve din yung pressure sa loob ng Taal Volcano. So yun yung binabantayan natin kung tuloy-tuloy ba yung ganung trend or mas lalakas pa or ganun lang yung mangyayari. Pero sapat na ba ito para iakyat na ang alerto sa Alert Level 4? Although may nare-record tayo mga volcanic earthquakes, hindi naman siya ganung kalakasan. So yung mga explosion naman, consistent lang naman dun sa sinasabi natin phreatomagmatic. Ang Alert Level 4 status kasi mas maraming pagsabog, mas malalakas. Hindi naramdaman sa mga komunidad ang mga naging pagputok ng bulkan. Pero ipinatutupad pa rin ang paghihigpit sa 5 critical barangays ng Agoncillo at Laurel. Di na nagpapapasok sa mga barangay ng Bugaan East, Gulod at Buso-Buso sa Laurel, maging sa barangay Banyaga at Bilibinuang sa Agoncillo. Habang nagpapatuloy ang aktibidad ng Taal, mas nahihirapan ang mga residente. Tulad na lang ni George Coronado at kanyang pamilya na 1 taon ang nanunuluyan sa evacuation center. Isa ang mangingisdang si George sa mga nakuna ng GMA News noon na lubos na naapektuhan ng sumabog ang Taal noong 1 taon. Hindi po rin po natin pwedeng masabing na abangon na tayo kasi wala pa naman tayo pong sariling pinagkakatayuan na bahay. Hindi pa rin po natin pwedeng isipin na tayo ay maalwa na. Gawa katulad doon na ngayon, yung bulkan na naman nag-uusok-usok. Siyempre may pangamba pa rin tayo na pwede pa rin sumabog po yun. Mahigit 10,000 na ang mga nagsilikas. Mahigit 4,000 ang tumutuloy sa evacuation centers. Malaki ang pagkakaiba kesa nangyari noong January 2020. Noong 1 taon ay talagang malakas ang pagputok. Pero ngayon, ang pagputok na ito ay ito lamang ang kumbaga naipon at natira. Ang ating national government kaisa ng local government at napakalaki ng tulong. At ganun din yung ibang local governments sa labas ng Batangas at yung ating mga private sector. Kahit katulong natin lahat. Sanima Refran, Nakatutok, 24 Oras. 19 pa lang sa 49 na sundalong nasawi sa trahedya, ang tukoy ang pagkakakilanlan. Hirap kasi ang Armed Forces of the Philippines sa pagtukoy sa mga labi dahil sa tindi ng pagkasunog ng mga nasawi. Mula sa Villamor Air Base, nagbabalik live si Chino Gaston. Chino? Mel, isa-isa na ngayong naibabalik sa kani-kanilang mga bayan ang labi ng ilan sa mga sundalong namatay sa nag-crash na C-130 cargo plane sa Sulu. At dito nga sa Villamor Air Base, pansamantalang ibinurol ang mga labi ni First Lieutenant Sheena Tato na siyang miyembro ng Philippine Air Force. Malungkot na sinalubong ng kanilang mga kasamahan sa 4th Infantry Division sa Cagayan de Oro City ang mga labi na mga sundalong nasawi sa pagbagsak ng C-130 aircraft sa Holusulu. Magsasagawa ng vigil ang buong division para sa mga kasamahang papunta sa Sulu para lumaban sana sa mga terorista. Kabilang sa mga nagpunta sa Cagayan de Oro ang asawa ni Sergeant Butch Maestro na si Razel. Ang akong kuhan lang sir nga punta matuman ang mga promises ni President Duterte, dili lang para sa kuha kung dili para sa tanan nga nga nabiyaan sa among mga bana para sa ugma po sa among mga anak. Aminadong AFP na hindi naging madali ang pagkilala sa mga bangkay dahil sa tindi ng pagkakasunog na tinamo ng ilang sundalo. Ayaw naman daw nilang mauwi sa ibang pamilya ang mga labi. Yung ating basihan kung paano natin ma-identify yung beyond recognition na ng mga cadavers ay through DNA testing. Opo. At saka yung dental records nila. May dumating kahapon or sa araw pa yung mga born experts natin na galing sa Davao na pinadala ni Mayor Sara Duterte at yung ating partner sa Philippine National Police, yung mga taga-Soco, ay tumulong din sa atin upang masuri itong mga hindi pa ma-recognize na cadavers. Ang labi ni First Lieutenant Sheena Alexandria Tato na mula sa AFP Nurse Corps dumating sa Villamor Air Base kaninang hapon. Bibigyan siya ng military honors bago iuwi sa Cagayan de Oro sa kanyang pamilya. Sabi rin ng kanyang ama kahapon, gusto nila ng DNA test. Sa huling ulat ng AFP, 19 na ang nakilala sa 49 na sundalong namatay sa C-130 crash. Itinuwid din nila ang bilang ng mga nasawi. Nagkaroon daw kasi ng double count. 49 na sundalo lang daw at hindi 50 gaya ng unang iniulat nila. Bukod pa yan sa 3 sibilyang nadamay sa plane crash. 11 sa mga labi ang nailipad na sa kani-kanilang mga probinsya. Patuloy ang ginagawang pagsusuri sa 30 pang mga labi sa Zamboanga City. Mel, kaninang hapon ay nag-alay ng misa ang Philippine Air Force para sa kanilang nasawing Air Force nurse na ang mga labi ay nakatakdang dalhin sa Davao City sa darating na Biyernes. Mel. Maraming salamat sa iyo, Chino Gaston. Nabakunahan na po laban sa COVID-19 ang ilang mga manggagawa sa iba't ibang establishmento sa Boracay. Kasunod niyan, target naman ngayon ng Department of Tourism na magkaroon ng tinatawag na travel bubble sa ibang bansa. Mula sa Boracay, nakatutok live si Ian Cruz. Ian? Mike, 3,000 tourism worker ang target ng mabakunahan sa inisyatibong ito ng Department of Tourism dito sa isla ng Boracay. Itinuturing na tourism crown jewel ng Pilipinas ang isla ng Boracay sa angkin nitong ganda dahil sa pinong puting buhangin, marami ang nabibighani ng isla. Ngayong may pandemic, posible pa rin maranasan ang ganda ng isla basta't masunod lang ang panuntunan ng probinsya ng Aklan. Kailangan lang may negatibong PCR o saliva test at online health declaration card. Animoy nasa bubble ka raw kapag nasa Boracay na walang active case sa ngayon at tumatanggap lang ng kumpirmadong walang COVID. At para higit na bigyang proteksyon ang mga turista, manggagawa at residente, sa inisyatiba ng Department of Tourism o DOT at pribadong sektor, target mabakunahan ang tinatayang 3,000 tourism workers. Kabilang dito ang mga nagtatrabaho sa mga hotel, restaurant, tourism transportation, tourism frontliners sa airport, seaport, mga tour guide, boatman at iba pa. Ang ilan sa mga manggagawang nabakunahan, labis ang pasasalamat. Ito po yung kailangan namin sa ngayon in the midst of pandemic para makatulong po kami mag-boost ng tourism industry dito sa Boracay Island again. 40,000 ang kailangan bakunahan sa Boracay. We have 3,000 and then by padating, we need to vaccinate 17,000 na tourism frontliners and kaya naman as the supply comes in a month. May pangako naman ang Deputy Chief Implementer ng National Task Force Against COVID-19 para makumpleto ang bakuna ng Boracay. Bukod sa inaasahang supply ng Sinovac vaccine sa mga susunod na linggo, parating naman bukas ang 1 milyong doses ng AstraZeneca na donasyon ng Japan. Magamang doon namin kukunin. Pero meron ding darating na Gamaleya, pwede din yun. No? So, ano na yan? Desisyon na ni Secretary Galvez yan. Kapag nabakunahan na ang mga taga-Boracay, ang isa sa nais ng DOT at pamahalaang lokal, magkaroon na ng travel bubble sa mga bansang gaya ng South Korea, Taiwan at China na tradisyonal na bisita ng isla. Ang Baguio City, binuksan na ang turismo sa mga fully vaccinated individual. Ang Boracay, hindi pa raw handa rito. Kung dating araw, may nameke ng PCR test result, baka gawin din daw ito sa vaccination card. It's quite difficult for the vaccination cards because for the RT-PCR test, we can easily validate this to the issuing laboratory. Mas madali kasi we can actually validate it within few hours. In the case of the vaccination card, there is no address, there is no contact number, contact person that we can ask. Mike, sinabi ni Secretary Vince Dizon na nakikipag-ugnayan na ang DICT sa iba't ibang international agencies para yung ilalabas daw na vaccination certificate ng Pilipinas ay pwedeng kilalanin hindi lamang dito sa atin kundi maging sa iba't ibang mga bansa. Yan ang latest mula rito sa isla ng Boracay. Balik sa iyo, Mike. Maraming salamat, Ian Cruz. Nabisto ang dalawang OFW na nameke umano ng mga dokumento para makaalis ng bansa. Ang isa sa kanila, birth certificate pa raw ng kapatid ang ginamit para makalusot. Nakatutok si John Consulta, exclusive. Hinarang ng Bureau of Immigration at NBI ang isang OFW papuntang UAE. Nadiskubre kasing peke umano ang ilan sa mga dalang dokumento na requirement para makaalis, tulad ng Overseas Employment Certificate pati resulta ng PCR test. Ayon sa NBI, nagberipika sila sa ospital na nakasaad na nag-issue ng negative test result. Nabisto na wala sa database ang OFW na si Mirna Olit. Umamin naman itong si Olit na hindi nga siya dumaan sa swab test. Ang naimbestigan namin kasi gusto naming mahuli kung sino yung nagbigay ng peking dokumento kay Olit, yung peking OEC at saka yung peking COVID-19 report. Nabuking naman ng isang OFW na ang hawak na passport ay nakapangalan umano sa kanyang mas nakatatandang kapatid. Pabalik na sana si Naima Mama sa kanyang trabaho sa Saudi Arabia nang matuklasan ng kanyang ginawa. Ang ginamit kanyang birth certificate ay birth certificate ng kapatid niya nung una niyang alis para ma-qualify siya kasi ang edad ng pasero na papuntang Saudi Arabia dapat ay 23 years old. So, underage pa siya noon. Naharap ang dalawa sa mga kasong illegal use of falsified documents at paglabag sa Philippine Passport Act na may parusang 3 hanggang 10 taong kulong. Hindi nagbigay ng pahayag ang mga nakuling OFW. Babala ng NBI sa mga nais pang ibang bansa, dumaan sa tamang proseso at huwag gumamit ng mga peking dokumento. John Consulta, Nakatutok, 24 Oras. At yan ang mga balita ngayong Miyerkules. Ako po si Mel Tiangco. Ako po si Ato Maraulio. Ako po si Mike Enriquez, buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil hindi natutulog ang balita, nakatutok kami 24 oras. Hindi natutulog ang mga balita. Kaya para sa pinakasariwang balita, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Para sa mga kapuso abroad, pwede nyo rin kaming makasama sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.